At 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 oh, ba ikaw? At at nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Ah. Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At Wala pa rin. Ba't wala? Hindi mo makita ang ano. Ba't walang ano? Yan sila meron no. Ba't wala sa akin? oh, ba ikaw? At nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? Dito siguro. Ba't wala? At oh, ba ikaw? At
landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Tao ba ikaw? At... At... Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Tao ba ikaw? At... At... Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Kaya yata ako nito sa tumig ko. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At...
ba ikaw? Ah, at, nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At, oh, ba ikaw? At, nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At, oh, ba ikaw? At, nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayaw mo na? Then, ayaw mo na?
ikaw. Ah, at, nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayan na. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. Ah, at, at, tao ba ikaw? Ba't walang comment dito? Hindi ko makita yung mga... Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayan na. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. At, tao ba ikaw? Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ah, oh, ayan na. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na.
landi. Ang landi. Niyayaya ako eh. Ang landi na Oh, landi. uwi tayo. Ang landi landi. Uwi tayo. At Kinukulit niya ako. Ha? To, sabi niya, Bitin? uwi tayo sa Mina to. Sabi niya sa akin eh. Sunod Sabado lago. Sunod Sabado, magramam mong kano irang aming tari, mga kano si Fang to, video okay ta dyan, direct ba? ayaw man. Oh. No, kaya mo, paggraduat kami, gasolina mo. O, duyet na ke. Uwi tayo. At Sabi nga kay Michael, kinukuha niya nga yung sasakyan ko. Kasi sasama niya daw sila sila Lita, saka sila Sabi ko, ay wala, hindi kita kabisado Sabi niya, kahit sa gusto na natin gasolina to, sabi niya. Kasi sasama sila Ate Lita, saka yung anak niya, sabi niya, saka sila Heinz, gusto mo sabi ko, hindi kita kabisado mag-drive. Sabi ko, hindi ko ayaw ko ibigay yung sasakyan sa'yo, sabi ko. Oh. Alayo tayo yun sabi ko. Gusto niya ako na yung sasakyan. Sabi ko si Tito Romy mo, nagyaya sa umuwi. Sabi ko nung nakita yung arwat, nagyaya siya umuwi. Sabi ko sa kanya. Sabi mo siya, sabi ko nga sa kanya. Oh. Wala naman. Pasirang-yari nyo. Kaya nga, sabi ko nga, wala, hindi ko kasi si Tito Romy, sabi niya, uwi ka to kung si Tito Romy, sabi niya. Ito, sabi ko muna, sabi ko nga sa kanya. Oh, basta wala. Kasi, kaya niyayaya ko si Mark kasi want to paggasolina ang landi-landi. Nagpita ko yan. Ang landi-landi naman yan. Ikaw, kung Ano yung gasolina? Ang landi. pasagot mo sa'yo, round trip. Ang landi. Kasi inihiram na rin yung sasakyan ko, ganun din. Ayun, din na din. Gasolinahin niya lang, gasolinahin niya rin niya. O, kaya nga. Ha? Bitin? At least, kasama tayo. Kaya nga, Ayaw mo na? Ito, sabi ko, kinikilig na nga ako. Ayaw mo na? Hindi naman sa sabi ko, kaso hindi ko sa kabisado mag-drive. Ang layo-layo ng Isabela, sabi ko sa kanya. At Oo, hindi, delikado. Pag kay Mike, nawala siyang Kaya hindi ko naman ayaw ko ipahiram sa iyo, ayaw ko sabi ko, kaso nga lang, nag-aalanganin ako. Sabi ko, huwag isipin nyo, hindi naman sa iniisip ko, sabi ko, siyempre, hindi natin sabi ko, kung kami bayaw sa amin, nahirapan kami dalawa, sa palitan pa kami, Sabi ko, lalo na ka mag-isa ka, hindi ko pa kabisado ang Isabela. Kasi kung meron kang kaalala, kaya ni Rebo, kung may kasunod ka. Si Lita at saka yung anak niya, tapos silang dalawa ni Shine. O, 6 tayo, pwede na. Kinausap ko si tito mo. Sasama na lang kami, kamo. Pero sagot mo yung krudo niya, round trip. Kasi wala pera yun, mo. At least kahit siya ang mag-drive, kamo. Palitan mo na lang siya pag napagod, kamo. Tao ba ikaw? Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Masirang-yari. Ang Gala mo landi. Gala mo. Ang landi. Kala ko yan. Ang Sige, sige. landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Oo. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At
ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ah. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Tao ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Tao ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na?
ikaw. At... At... Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Ah... Oh... Ayaw mo na? Then... Ayaw mo na? At... Ito, ba ikaw? At... At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! Ha? Bitin? Ah! Oh! Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At... Ano yun? Ano tatahan yan, eh? Sinabi niya ni 600. 600 plus yan. Nag-sale kasi to. Hindi ko naman sinabi mag-order siya niyan. Ito, ba ikaw? At... At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! At... Ha? Bitin? Ah! Oh! Ayaw mo na?
isang ganito niya. Parehas kulay kaso size. Yung sinasabi mo. No, lukot-lukot daw to kahit talong-talong lang dito nalulukot. Kalokohan. Oh, laban mo na. Ordering ko na to ma. Sabi niya. Paalam kay Papa mo. Sabi ko pa. Kasama pa si Mama Lita. Eh, paano kung gusto sa mama ni ate ni Kuledi? Ang dami mo. Yan. Dapat din napasamahin si Mama Lita. Nakauwi naman na ako sa kanyang matutuloy. Sa isang sasakyan lang kayo. Mahirap kung maraming ano. Yung dalawa lang dapat mag-asawa. Tapos lahat ito. Ikaw. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Saan niya napapanood Ang yan? landi-landi. Ha? Ha? Bitin? Oo. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? Bakit ang ano, ad? At, Tapos wala pa nga ano, oh. Mga comment, oh. Wala. Narinig ko nagsusugal. Baka meron kang hindi inom. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Ha? Bitin? Oo. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na?
At Hindi bomba. tao ba ikaw? Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. At, Graduate na siya. No? Anak ko dito ang dati taba. Tumaba na siya dito ang dala. at, Taba. Ano yun? Ano pa ibang picture? tao ba ikaw? Ano yung relative niya? Nursing. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang Ano yung landi-landi. nag-like? Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. Ano?
pa rin pala si Lolo. Sige. Si Lolo nandun pa rin. Kala ko balay na siya. Hindi lang sumasama sa mga picture. De La Cruz. Nakasamitan mo. Ikaw. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Anong araw mo ngayon? Ang landi. Thursday. Ang landi-landi. Thursday? Ang landi-landi. Kala ko Friday. Ha? Bakit? Bitin? Meeting namin. Kala ko kung Friday. Meeting mo sa... Diba kada last Ayaw mo week, na? first week, ano? Then. Ayaw Second mo week na Friday. Of the month. Second week of second Friday of the month. Ikaw. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na?
Tao ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Kunin mo sa cut-cut na. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Mamaya pa. Yun, 140 na yun. Doon na yun. Ha? Wala, matraffic kasi dyan. Katulad ng punta ko. Traffic pa. Oo. Ayan na. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na. At. Ito, kinuha ni Miro yung motor. Hindi. Sampo. Tao ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Oo. Ayan na. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na. At. Tao ba ikaw? At... At... Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At... Ha? Bitin? Oo. Ayan na. Ayaw mo
mo na? Then, ayaw mo na. At, tao ba ikaw? Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Huh? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. Tao ba ikaw? Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Huh? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na. At
ikaw. At... At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! At... Ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na? Ano kayo? At... Tama. Parang kaso yata ako. Sino nag-video niyo? At... Mama? Buhat ni si Mama. Buhat ni... Mama si Tintin. Ba't ikaw ata nag-video niya na? At... At... Parang hindi ko. Parang hindi si Mama. At... At... Si Mama. Tao ba ikaw? At... At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! At... Ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na? At... At... Kailan to mo? Kanina? Tao ba ikaw? At... At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! At... Ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then. Ayaw mo na?
Tao ba ikaw? Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ayaw mo na? Then, ayaw mo na? At, Tawanan rin kami. tao ba ikaw? Nak, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Ayan na. Ayaw mo na? Then, ayaw mo na?
At... Nak! Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Tawagan mo doon sa Ate Ben. Ang landi-landi! Okay. Ha? Bitin! Ah! Oo! Ayan na. Ayaw mo na? Akala nila pinagta. 10. Ayaw mo na. Oh, ano din, ano? Diyos mo. At... Sini. Iyawa mo, isa yung sakit bidak ko. Ang susunod, Kumpari yatong. Basta, Ay, si Bossy Pelly, ko na yun. kumpari, buya. Kumpare na nga. Hindi na kaya kanina. Si Manong Romy. Pare. Kumpare, kumusta? Ah, Ribali, basta makas talaga, gawa-gawa yan. Oh. Si kumpare niyo si parim Romy Oh. Medyo nabayatan na ito doon. Nakasingan. Oh, lago Ang landi-landi naman yan. Tingnan na doon pa nga, cellphone. Landi! Ang landi! Oh. Ang Pare, balo, dati. Tata. At... Ha? Bitin! Kasi kang pagkabataan, pare. Oo. Ayan na. Ayaw mo na? 10. Ikirataan ito, jamo. Ayaw mo na. Ikirataan. Pelit. Kabali, kita dyan ka. Junjun. Sino nga, Junjun? Daw yato dyan, no? Ngata. Baik kau. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Ha? Bitin? Oo. Ayaw mo na? Dayo, no? 10. Ayaw mo na?
Sumisilip siya sa camera. Oh, my God. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At bitin. Oh. Ayaw man na. Then. Ayaw man na. Magkano ba yung sweldo? Ito, pa ikaw. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Kayo dato ba? Alang. Hindi ka bulatan baraka. Ang landi-landi. Ang landi-landi. Nakagaling sa opo niya kang. Wala na. Wala
wala na, hindi na ako uuwi. Kaya lang, nagagal si Okoy, kita nyo. Eh, sabi ko nga kay kung At, hindi na ako uuwi, sabi ko. Kasi, pagkatapos ng bagong taon, sabi ko, kaya, sabi ko, Okoy, Tahu apa itu? Loh, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. nidadayo. Ang landi-landi. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Hindi kaya ko. Oh. At, Kaya na Saudi. tahu apa itu? Sinita na kuha ko. Loh, ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Train ka lang naman to. Mga Ang landi-landi. Day arwat. Ang landi-landi. At, ha? Bitin? Oh, ayan na. Ayaw mo na? Kailan ba sila ito nila? Si Maika na ni Oni. Nag-text si Maika kanya kang gumata ka pagata na nila ko eh.
Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Kailan uwi sila Ate Marley? Eh di Merly, buso na nila beda. Ito mabaho. Dahil. Papa, pinipindot mo. Nawala Eh, ano yan eh? Ano pa yun? Ano pa yung ilog na nililiguan nila dyan? May ilog pa na magandang pinaliliguan dyan. Ang dami ko pinusa. Oh, yari, Abuan. Oh, Abuan River. Ha? Nakakatakot pala ron. Ito na video na ito, ma. Okay na mo. Tatawa pa ikaw. Kaya pala nagpapabulot. Michael dahil para sunduin na lang sila namin. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Bakasyon nila yung ano, yung mga sinasabi ko yung sugal na yun. Ang landi-landi. Ha? Bitin? Huwag mong ano, nanonood. Oo. Para lang sa... Ayan na. Ayaw mo na. Ganda na sila. Ayaw mo na. Basta pasirang. Kaya sila rin. Sila sila na nang naglalaro. May kismis pa sila doon. Isa na lang sila na ganun. Papaboko nila. Tatawa pa ikaw. Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang
Alante. Ang landi. Ang landi. At Ano kasi yung bakasyon din. Ha? Ganun-ganun. Bitin. Ah. Bakasyon yun, ma. Oo. Beach yan. Ayan na. Ayaw mo na. Ten. Ayaw mo na. Taba. At Si Marley. Ano ba yan? Dalawang magkapatid ko yan. Dahil ka dyan, nakakahiya. Tumawag na sila rito. Asan siya? Wala ba nakaalam dyan? Wala rin. Hindi, wala. Kasabi ko mama mo. Hindi ka si Merlita. Ang best na magpakasaya kayo dyan eh. Gaw-gaw. Gawa pa kayo ng ano. Dapat isa na ang intindi sa inyo. Tao ba ikaw? Eh, Ang landi-landi. Ang landi-landi naman yan. Ang landi. Ang landi. Ang landi-landi. hindi. Ang landi-landi. Ariel. Ariel. Ha? Bitin? Ariel. Hindi. Oo. Hindi dapat. Ayaw mo na? Isa na ang ano, eh, dito nga, naglalaro kayo rito, hindi kayo Ayaw, nagdiskusyon. Tapos dyan pa sa dayon, dyan pa kayo nagdiskusyon. Hindi naman kami nag-away. Paano ba? Hindi naman kami nag-away. Nagtatawanan nga kami. Pinipilit niya kasi, kinuwenta na ba sa'yo yung nangyari? Kinuwento nga niya, eh, dagdag ka daw ng dagdag. Yun ang mali niya. Tumahimik na kami. Nagparaya na ako. Binayaran ko na Balikan siya. rin nga. Pinagpipilit Dito ka niya tayo, na, dito tayo. Kaya nga kita dinerto. Kasi ikaw ang nag-bet, sabi ka sa akin. Pero ganito yun. Nung, ikaw na ako kayo. Kasi di ako maulit. Ikaw ang mali. Hindi ko na kailangan yun, yung aliwanag. Hindi ko na kailangan yung kung sino mali o sino yung tama. Dapat hindi ka mag-enjoy ka rin. Washed his father off the cliff. He quickly went to his father's side and touched him with his paw to
Mali ka doon. Dapat ikaw na nagbigay. Ikaw na nagbigay. Ikaw na naman yung nagbigay sana. Mali ka doon kasi hindi po pwede hindi ka ilaban yun kasi trayo yun eh. Ah, hindi kasi siguro dapat ang tinanong nyo muna kung sino yung mano. Kasi siyempre baka nakalimutan niya kung sino yung mano. Kasi kung intindihin nyo mabuti, paliwanag ko sa iyo ang best game kasi, hindi mo pwede isuko ang baraha mo pag buo. Siguro nakalimutan niya na hindi na siya ang mas mauna kaysa sa'yo para sakupin niya kayong lahat. Yun. Timer ko. Pero sigurado, Sama tayo? hindi mo mabuti, sigurado, lalaban yung baraha niya kasi buo eh. Ganito yun ang hindi mo makuha. Siguro, alam na kasi yan, kung tatlo alas na. Kuryang, kuryang na siguro. Alam naman ba, nakilang na baraha ira, pwede yung mag-bet. Kasi alam naman, alam na ba, nagbulak ng Marlon, ang Merly, dapat, pero nasingan ka ng baraha? Nasingan ka na? Pero naka-open ka na, nakatalengan ka ng baraha? Dapat, ganito yun. Ganito yun.
Kasi kung kuriyang si Merly, kuriyang si Marlon, nag-bet niya, kaya na siguro napansin ni Parahan na nabuo, nag-bet uli, hindi niya pa rin makukuha yung pera ni Marlon at saka si Merly. Pondo yun. Kung, pondo, pondo, kunwari, Pilipino, ananip, paliwanag mo, yaya i-pondo mag-bet, di ba? Angawe, Ariana ambo ni Merly, Ariana ambo siguro, to talo ni alas na. Sangawe, nag-bet si Merly, nag-bet si Alon, tapos, ay, saka siya nagpahabol, Ariana pa na silang nagparanga pwede yun, pero hindi niya pwede kabigin ang pera ni Alon at saka pera ni Merly, doon gitna lang kabigin niya kasi huli siya. Hindi pwede yun. Mali yun. Mali yun. Ngayon, ang ako ito, daldal ka nung nagdaldal si Merly. Kaya lang, awan to Serbi na yan na hindi mali, hindi tama. Hindi ako dyan. Imbes na magpakasyon ka ito masaya-saya era. Wala na akong pakialam kung sino tama at saka mali. Kaya lang dapat, hindi na dapat gano'n kasi magkapatid sila, dadayo na magkatanya yung passport kaya dahil. Kapasirang, kaya nga sinabi ko sa kanya, ay bumalik ka doon kasi nakakahiya kayo, sabi ko. Pumunta nga si Manang. Ano yan, kuya? Kaya ko lumon kaya ko lumon. Gusto mo magpasya ng natutuwa ako. Dahil kahit papano, mapasaya niyo si Manang Dalia doon. Sabi ko dahil hindi ako makauwi, dahil wala akong pera. Sabi ko. Ngayon, tapos pag-portya ka mo pa sabi ko, di wala serbi yung papasya. Wala pala yung Ay, May tawag si Manang. Papa eh. May katawag siya. ganito. Ginama ko na piya. Ginama ko na piya. Binigde, iratato. Awan ko yung tanay ng ari, okay lang, nung kadang ako. Binigde, iratato, awan ko yung wada. Kasi, tabbalin, ayam ada, maski arukwarto da. Awan ko yung wada, kasi ayama da. Kung pinangalan, kung kumasila sim o no, sinansinan, ara da makadati ko, tapos, nagdama pag-ira.
Eh, basta, pasulan. Tama ba ikaw? Ang landi-landi! Ang landi-landi naman yan! Ang landi! Ang landi! Ang landi-landi! Ang landi-landi! Ha? Bitin? Oh. Ayaw mo na? Then, Awang. Ayaw mo na. Lube. Oo, lube. Pero hindi, kakausapin ko. Magagaga sa otro ni.